No. Wow. Tung. Wow. Huh? Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Gusto lang po namin magpasalamat dahil 1 million followers na po kami sa FB. Hindi namin magagawa to mga studio kung hindi dahil sa suporta niyo po. Maraming salamat po talaga sa lahat ng supporter natin sa pati sa YouTube po at sa Facebook po. So sakto-sakto mga studio dahil titikim tayo ng isang buong lechon galing sa Oinkis Lechon. Yan, sila po nagbebenta ng isang buong lechong baboy. Meron din silang daily at saka meron din silang per kilo po. Gusto niyo po mag-order mga studio, message nyo lang po ganang in the page Oinkis Lechon. Saka pwede din po yung kumain mismo dito sa kanilang restaurant po. Dito po located sa R. Duterte Street, Banawa, Cebu City. In front of Boss Coffee mga studio. Tara po, hindi natin tagalin do. Pray po muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Amen. Tara po. Wow na tayo. Crispy ano? Sobrang laki ng lechon na ito mga studio. This is 30 kilos po na lechon. Look. Grabe, crispy ano? Grabe oh. Laki, umihan. Parang ang kapal ng balat. Wow. Sekarang ni mo. Yan mga sir, itikman natin. Tingnan niyo po yung bala, no? Sus, lumukmukha po sa crispy mo. Ang kapal na. Tara po. Maunta niyo mga studio. Purting lamia ha? Purting lamia. Wow. Unang tikim sa balat pa lang mo. Ito yung sasawa ng Oinkis Lechon mga studio. Shake natin. Yan, ang daming sili ah. Tikman natin ito. Oh, kuha tayo ng isang malaki mga studio. Wow. Look. Ako, kabugay na. Ini lang. Yan o. Hindi. Gusto natin, nasawa niyo. Malaki pa sa mukha mo. Malaki ba? Hindi din, musuod nyo rin. Wow, grabe. Ang crispy talaga. Crispy ha yun. Porking lamia, porking crispy ha. Aray. Lami dyan, galing itong Cebu na. Lami dyan lang sa sawa no. May
Mm. Yan. Walang unod mo. Unod na ko. Yan o. Yan o, part ba? Ano, ni-raise mo? Ang bango. Lah, maraming lasa. Sausaw natin dito sa kanilang suka o. Sus, kalami, ano mo o. May tambok na mayroong laman. Ang sarap yung lechon nila. Basakto rin yung timpay, hindi siya maalat. Malasa, hindi maalat o. Malasa, ang sarap na pancake lechon. Try niyo po, wala sa inyo. Pwede, pwede, pwede naman. Gusto ko pwede dito sa Cebu ba? Yun. Masabi ko matudyo, sarap yung lechon dito sa Princess Lechon. Gusto yung order mga studio, pwede delivery po sa akin lang buong lechon at saka yung deli nila. Saka meron isang free na ito ba? Saka pwede po na suka, hindi namin kanina. Ito, free. Ayan. Dami din, nagtatanong namin kung saan pwede yung order ng lechon dito sa Cebu. Kala nila, nagbibinta, hindi po kayo nagbibinta ng lechon. So, pwede mo matry kung Princess Lechon, approve po, sarap po yung lechon nila mga studio. So, message na po kayo lang, i-pay po Princess Lechon. Maraming salamat sa panonood, gusto nito. Ikiman na po itong mayari, hindi po maubos ang gabi kilo sa lechon.